guys! Hi! Hi guys, this is my chef Rhema. Anong menu mo? Kiss. Kiss ako. Nakita mo? Huwag na yan. Anong menu ng chef na yan? Just like. Hmm? Just like this. Not just like here. What's that? Pizza or donut. Oh, pizza or donut? Or biscuit biscuit or cookies and or donut. Oh, I want sweets like donut and cookies. Okay? Diba, niluluto mo ba to? Niluluto? Cookies. Oo. Bake. Bake? Bake pag cookies and donut. Ilang ito yung bake mo? Okay po. Ano naman dito? Bake din, donut. Wow! Ouch! It's so hot. Low. Okay, I'll blow. Oh, look at my plate. It's minion. Minion. Ganda mo naman. Okay, I will eat now. Wait na muna. Ano muna gusto mo ulit pilihin? Ano pa muna sa menu mo? Biscuit na lang. Biscuit na lang? Meron You said you have pizza. You have pizza? Meron pang mga candy din dito. Oh, candy. I don't like candy. I want pizza. You have pizza? I have an idea. Oh, you have an idea. What's your idea? Sa yung sa ito na lang yung pamagaganon mo siya tapos dito siya pupunta. Tapos gaganon siya. Ha? Nandun ka. Ano yun? Snake and ladders? Dice? Snake and ladders. Lawaan sila dito mo siya. Okay. Itong snake and itong isang mga Pang games while eating. Is that okay? like naman. Bake ba din to? Ano yan? Bake? Cookies? Bake? Opo. No, biscuit to. Biscuit? Ano ba pag biscuit? Hindi ba binibake yun? Hindi. Hindi. Binabalot lang siya. Ano? Binabalot. Binabalot. Okay. Oo, ito walang balot ako dito. Ano ang balot ako? Ano muna to? Bango? Bango. Amoy candy. Ba't amoy candy? Malagkit ba yan? Naulawaan lang to. Okay, Pero, may candy kasi nandun sa lagayan na candy. Pero walang candy sa laman. Pero hindi siyang candy. Okay po. Basta balikod mo. Meron Basta balikod mo. mo. Wow! Cookies! Meron ding cheese. Pero careful lang. Mayroong cheese dito. Yung cheese siya. Ay, wow! May cheese! Wait lang. Punasan natin likod mo. Chef. And ito naman ito naman yung isa na pang dalawa. Wow! Kakain ako. Kain ka din. Yummy! And wait ko na, wow. Wait lang nga.
Bibili mo ulit ng isawang kain mo ko namin. Tapos ito yung mga laruan ng wala ko na doon. Kamay nga ako. Ngayon, Bango. Hindi, ayoko. Gusto ko ikaw amoyin, hindi yung laruan mo. luluto na ako. Sige, magluluto ka na. Ay, sorry. It's okay. Ay, oink, oink. Oink, oink. Oink, oink siya. Oink, oink. Oink, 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 oink. Wow! What's that? Say it. Say something. This is my kitchen. kitchen. Ganda naman ang kitchen na yan eh. Because you are Chef. chef. Chef girl. Chef na girl. What's your name, chef? Ay, makuling tibagala. Wow! Where do you live? Mandaluyong Yung City. And how old are you? What's that? Fall. 4. Sabihin mo, I am 4 years old. 4 years old. Sige na, play ka na. Bibidyo ko, gumalikot dyan. Hi, chef. What's that? Sa cafe pa rin. Ang ganda. Ang ganda naman talaga. Nagpo-pose pa. Ay, ang galing. Galing. Spider. Spider girl. Ganun, no? Spider girl. Halika na dito, chef. Hindi mo na ma-figure out ko. Ganda mo, bata. Tapos yung likod mo. Ako yung bata na chef, Mama Pipe Opo. mo. Kaya naman mapit mo